Sugod. Sabi ko magbumban to si Ian. Mabaya yung ingon. Ito rin na. Tugol gid kayo. Ano ito? Ito siya naman. Ano yan ito? Naman. Nagkatamatos lang. Gos yun. Hindi, masunod yun. Ito na hantar ba? So, favorite place na. Buin. Ang paborito rin mong spot. There's the way. Lubog. Buit mo. Buit mo. Okay, that's it. Kuwapo yung sky eh. Na. Naitugnaw. Mamalingki sabi, mamalingki. Dale ba Dale? Siya yung birthday niya. Ito yung utan ba? Ay, wala kayo avocado guys.
onion salad. Gagmay nga kwan. Pinakabuok. Onion, kini dagkong onion no. Bulang dagko. Wala, let's pa ipakila ka. Ay, pang salad ba ni? Sweet man yun. Ha? Kini yun. Kalima? Okay. Grabe nga cereals oh. Ilang ko kakaon eh. Naisin ako nga cereals oh. Di mo siya tao. Eh, pati kape. Iya siya no? Pingayo, dili ko wala na ng kopi. Ah, pati kape di ba? Kita ba gamit ang coffee maker de? Sumana ka. Balik pa ta dito. Saging subirit. Silipay na sa saging. Oh, ay na hinugdaan. Breadcrumbs, breadcrumbs. Ano? Breadcrumbs. Matahay yan ah. Picture balik siya dyan ako. Kuha isa. Ano? Oh, ilalom sa dilata. Kuha siya. Padiya dyan. Dili. Kaya. Dahil sa Ano tayo, blackberry ba? Apple, dito yung apple. Ah, di ko ganun ng apple. Yes. Oh, grapes lang ako, grapes. Okay, nero ang paborito. Atong sradaan kay lahat sila diri kay ilang tilawan. Libre tilaw. Guwapa pag ganyan. Pula. May pinya mahal. Ilang saging? Kita hilaw-hilaw ang tao. ayaw. Dako ang postcard kay Nagkuha ang postcard ng dako. Ay na. Tubig. Oh. Wala na, wala na. Ay na. Ako ra. Mga carnivore na. Ang pinakalamig na brisket. Whee!
Saka po karni sa balay. Isa ko mo palit. Ami kayo. Nailam. Siapa tiba Jay? Teka mabig karne kaya. Yung bawang tikuan ba? Mga tato ah. Hindi nga paborito. Ipo crepes ba? Siko di mo? No, gun sa niya. Di. Butang. Bukat na kayo po sa tungkol. Kanito siyan tao. Hi. Would like to have some what's yours? Mussels? Mussels. Some mussels? 1 pound. 1 pound? No, half only, half. Juicy. Yeah, half only. Juicy. Susi size ka mo. Half? Oh, let's see. Just half. Isa ko yung ipatong nga nilagi. Bago ba kayo? That's half, right? Can we add it? Yeah. Yeah, can we make it 1? Sorry about that. Hindi karami eh. Kuha ka? Nope. It's a Hindi oh. Hindi oh. Tamis kayo? Wow. Nag-cake ka niya good. Para sa video ni siya. For your eyes only rin. Dami kayo. Werte kayo. Pila na? 299. Si LG ba? This one? Hmm. Ayun. At ito pagulihin. Git-git na. Ako may idungo ng tao. Di ba, Jay? Di ba, may ikon sila, di ba? Di ba, okay naman, di ba, Jay? Nakita ko sa kupan. Dala nila, nakasabas dito. Oo man, ako rin pa, tapsing kami kayo. Kapuwag kayo sa gabi. Iya parking lot kayo. We're going home. Ito na naman yung ilang gasolinahan nga wala gasoline boy. Boy, init ulit.
Kay daghan mo ko first Thanksgiving iPad o camera sa for the past Thanksgiving wala kay for the past 2 Thanksgiving. Pwede tag-dash ko. Iyan may gabi kaya ang Okay, kanya. Yan. Suga eh. Single. Ay, din. We're here! Yay! Oh, taga siya.